Welcome again sa last part ng aming pagpunta sa Bolinao. Kaya naman, bye-bye for now, Enchanted Cave. And our next destination is in Cape Bolinao Lighthouse. Halatang pagod ng mga person. Kaya naman mga tahimik, kami lang ata ni Noemi ang nagmamarites. Dahil adventurous talaga ako mga hindi agad-agad ako napapagod. Mga pinsan at pamangkin ko nga pala. 5.6 kilometer nga pala ang distance from Enchanted Cave hanggang dito sa Cape Bolinao Lighthouse. Mga 10 to 11 minutes din yun from there hanggang dito. Ayan, kanina tanaw na natin, ngayon andito na tayo. Ayun nga, at eto na siya. Pagdating namin ay naghanap muna kami kung saan kami magpa-park at dito ngayon nag-turn left kami. Syempre sa mga gantong tourist spot, hindi mawawala ang mga nagtitinda ng mga souvenirs. Meron din naman silang free parking area dito. Hindi nga lang ako sure kung ganito din kaluwag ang parking dito pag weekend. Friday kasi ang araw na to, kaya siguro walang masyadong tao at maluwag sa kanilang free parking area. Ayan naman at nagsibabaan na. Excited ang mga person makita ang lighthouse. Ayan, dahan-dahan, wag magtulakan at makakarating din tayo ne. Ayan, shout out kay Kuya Glenn. Maraming salamat sa pag-video. At nagkaroon ako ng pagkakataong i-flex ang aking baby bump at ang aking beauty. Charot. Dahil ready na lahat, kaja! Alam niyo ba kung bakit dinadayo itong lighthouse na to dito sa Bolinao? Ito lang naman kasi ang second tallest lighthouse na meron tayo dito sa Pilipinas. 3 engineers ang nagtulong-tulong dito para itayo ito at magkakaibang lahi sila. Sila ay American, British at Pilipino. Kung hindi ako nagkakamali ay 118 years na mula nang itinayo itong lighthouse na to. Taong 1905 daw kasi ito tinayo. Ang tallest lighthouse naman na sinundan nito ay ang Bohidor Lighthouse na located sa Burgos, Ilocos Norte. Ayan, sana'y marami kayong natutunan sa aking kadaladanan sa aking mga shinare. Sayang lang at wala ng time, hindi na kami nakapasyal sa Patar Beach. Dahil maggagabi na at gutom na ang mga person. Kaya samahan nyo kami mag-dinner dito sa Mangunguna Seafood Bar. Dahil 2 years ago na nga ito, uso pa yung bago ka makapasok maglilista ka muna at kukuhanan ng temperature. Ewan ko lang saan napunta yung video ko na yon. Pero basta alam nyo na yun, ganun yun dati. Itatry nga sana namin ang Sungayan Grill. Yung kumakain kayo habang naka-float yung nipa at nilalakbay ang Balingasay or Balingasay River. Kaso di lang natuloy kasi maggagabi na. Di lang halata pero maggagabi na sa mga oras na yan mga mi. Ganito yung tinutukoy ko sa inyo. Diba ang ganda? Ang sarap i-experience. Pero okay lang dahil nag-enjoy naman lahat dito. Marami pa namang next time. Yun lang, baka wala nang sponsor next time. Syempre kailangan din natin magsipag para maging blessing din tayo sa iba. Thank you Ninang. Shout out nga pala sa mga viewers natin dyan sa Canada. Ayan at gutom na nga ang mga person. At tuluyan na rin dumilim ang paningin yung paligid. Hindi may tago ang saya sa kanilang mga mukha. Dahil after 2 years dumating din ang mga order namin. Charot. Sadyang fresh na luto lang siguro ito dahil medyo natagalan. May sisig, fresh tuna, sinigang at iba pa. At ang di ko inaasahan, na-surprise ako dito sa malaisang lamesang seafood. Ay nako, sinong buntis ang hindi matatakam dito? Ay, may halong gulay at pork chop pala. Pero in fairness, good combination din pala para hindi nakakaumay. At syempre sa panahon ngayon, hindi maaaring mawala ang picture-picture muna. Ayan, at hindi naman halatang gutom kami. Pagbalik namin ng villa dahil mga busog, syempre, hindi mawawala ang istoryahe. Ay, ang sarap magtambay dito sa roof deck ng gantong oras. Ngayon kasi paglabas ko ng pinto, pader. Na-miss ko tuloy ito. Good morning, guys. Ano daw? Ulit. Hello, guys. Good morning. Yan. This is our last day here in Sundowners. Uwi na rin po kami mamaya. Yan, guys. Tulog pa yung mga kasama ko. Third day here in Sundowners. Uuwi na rin po kami mamaya, guys. Ayan, guys, ang dami mga mangingisda. Tayo sa third floor. Gisingin natin yung mga dalaganding.
natulog. Hindi, magkaroon ng agaw. Hindi na kami maaga. Hintay namin yung sunrise. Hintay talaga nila ang sunrise. Gising na pala sila. Dito sila natulog guys. Sa labas. Inabangan na talaga nila, dito na sila natulog sa roof deck. Anong oras na din kasi sila nagising nung second day? Ano? Kamusta yung sun? Nantok. Nantok po. So ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa last part ng aming pagpunta sa Bolinao. See you again sa akin next vlog. Bye bye!